Pangit ang aramidin. Ay naku, mati ba itong tulong na kayo katatapalag sa isangit mo? Anak ko, mawatan na kung ano ang mayakas ko yun. Kita anak na niya. Siyang ipaay ko amin. Ipaay ko amin masapol dito'y balay. Kitday talaay nga ubrain. Iso nga saan lang drama-dramaan. Itamit laing labaam dayta. Ket itamit laing mamagaan dayta. Wala na. Makadrama ka? Makabagdrit tayo dito'y balay. Ang Diyos ko, kung kalagad ang karigit anak ko. Ikanakat madimig sa aming tur. Yung sa kawailan di amin. Nasyatag na ka ng ito'y balay. Napapakitan. Anak ko, apay ka ni. Ano di masabol na? Mantek ka di kwarta! Anak ko, sa akin naman yung pangalan. Hindi ko na po. Mas napol ko di kwarta. Yamawag, di kwarta tayo, anak. Nyangawan? Sana pa'y nakabayad, di kuryente tayo. Saan ka magsasalawas ng mapakpakitan? Talakita ka na ng teking ka di kwarta! Yamawanin, anak ko. Awanin na ingatan ko na sila tayo, hindi kalma. Anak ko, abay-abay ang kastoy kayo kanina. Ano kanila una yan, tinanag sa nabasal ko kanina, kasunera namin nyo kanya. Kasta tararangin nyo kanya? Di mo ka di malagip tinaglamas! Siya sino tinagbasol? Sikaw, weno ti ama. Saan mo kumangyari mo naman niya? Kamunawanan namin. Awanan, tinanag tayo na. Kaya kasi ka mag-isang-sakat yan na managpit tayo kapatawanan. Awanan ka, mayo katulungan. Wala? Awal tayo ka sa salita! Mangtek ka di kwarta ko lang eh! Labay ang anak na mamahalin tumong pang ginagaroba. Ala ito madamdaman marmarin at amanan ni Diyo. Good! Aguray. Anya man daytan. Saan mo pailaan niya paninabaan day kanubot ko? Kasasampit na may nakapsan mo. Kito mong tawag ini kwarta ni mga matimayin ko kikuan. Kwarta man eh. Kinagsapol ka kumamit. Awan tibibyan mo! Ha! Awan tibigyan ko. Kaya't nasa wen, iyon una na kamanay ng mapatutangan. Natural! Kaya Siya saan mo ka manunod ko? Anak ko, ang saan na kayo kati? Saan kayo kati maagring ko? Anak, bayan nyo tarapin eh kami na ginangakit na mo. Ikanda ko matikong daway ko. Sakti unain. Tasakti mga ipapait ti kwarta day ti kabalay. Uwe na nagbayang tarapin eh. Anak, mapagkakitin eh. Unay din. Pagsabi at na makita rin takitain mo. Apaman, arumwarat, hindi nga pagtaingan. Lagi penti pagpagking ka nga makpakitan. Namimpinsan gawan ti respeto king ka ina. When, awanen ti respeto king ka ina. Mawala! Ay, Diyos ko na hindi mapabaklay na inanak ko kanya. Ay, grabe na. Hindi pa sila ikuda. Pagharap ko na yung sunan at malinas ang hiri ko, hindi pa nagpakit ko. Yan sana. Ape ka din lang. Ano pang sangsalita? Anak ko, Gusto nga. naginig ka sa mo. Nagbayin na, anagyansan ko. Gusto nga. Imbas nila narayan na ko ma. Yung saan? Saan? Nagyaksan mo ito. Hindi kita ipapaidan. Gusto nga nanang ko. Na'y maglakit yung tagdakan. Madahangat tulong kanya. Kahit nagyaman ako, naikin ka anak ko.
Sanak kita dyan mo siyang na bulan. Kinagibilang aging ganang nagbalik na. Mapanunod ko anin na kita. Kasi narigat yung mga inaanaw. Narigat. Nagsayat ko na una kinakakapsan mo panunod. Inikas kayo sa awan na pulos. May panag-respeto na kanya kakas kinayo. Gusto. Ayaw na ako. Mapan ko na ba ang natin? Lupot ikapsan mo ngayon. Asli. Sige, magkatulungan ka nga rin. Sige. Iti taglamas nga daw, kaskas nilat na, iti ugari, iti anak. Tanaman natin. Hello. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Saan mo atak nilanday ko si Kuko? Hanggang aramitin ka ron. Sa lawasaw ka. Kunak man na siya kay ayatem. Anya? Diyos ko. Diyos ko, pinaramitin. Iparegret ko kanina yung inuwi. Kasi nandyan ka ba ilang ito, Beran? Mas sinungarti makatulong kanya kitang nagundawan. Tawagat ni Manong. Ngayon pa siya niya matulungan na. Mabait lang eh. Dahil ito'y tisungbat na. Agapot na. Kasto'y matlaing tinapasama kanya. Nasaysaya at laing eh. Nagudas, tibiyag ko. Ngipiti may babain. Asli anak ko! Anya di tama kami. Anya di ka po na nung apay na gusto ni mapanunod mo nga namin. Anya anak ko, ibagam ko ma. Anya ka na di problema. Saan? Tawan ti kalpinga. Awan ti kalpinga. Nga mga ipagkatagiti. Problema. Masapol ni bagang kanya-kanya. Tapno matulungan ka. Pangasi. Sa kabuhay, panunod nga mga namin ka manggunas. Itibiyang mo. Matulungan. Well, siya tinam. At siya timantulong kaya katanyaman na problema. Iti kinadakis ko nga anak mo. Kaya't dakpay laing na tulungan. Asli anak ko. Siya naman nagkapwa. Katawan sa bali na magsaranay ka na kayo nga anak. Nasaan na siya gay nayo. Iso nga pangaasi. Sa ako nga garamit ikas na kitibagam. Ibagam nga niya dahil talaga po. Tap na ko dasel kibiyag ko. Among ka din. Among ka din ang dalagsena. Anya! Kati lalaki. Gaynayat ko kat adaanan na asawa. Asli anak ko. Kati mo kasano nga ang nakadakis nga babae. Abay nga naramid mo yung kasta. Abay nga di mo yung dasawa na tinapili mo at nagtinagan. Gimbay naman ako.
kita. Kaya saan nga mabaliya ang biyag na ito eh? Saan na patakalan na ito? Tabasol. Naaramid na ito'y gapo iti basol. Tunay na patakalan mo na. Ang niyatang mo, may sundot at malinagasan mo. Isa ka, pamasok ko ala. Kanya di mapaspasamak dito. Mano, Negasin. Pinanggit ng kudasan itiyak na. Kanya? Gamuta, ang dadagsen ka mo. Kahit naalala, may isang lalaki nga dagsong-sumbatan itiyak. Abing ko, Ashley. At tanungod ka. Saan nga basol na tubig? Tapno budasin tibiyag na. si kakalilay tayo sasao. Well, Kung ang lakit dino. Apay, ayat ang mo. Ayat ang mo, di pa nagbiyak. Saan ka di nga day talaing bagbaging ti panpanunutin? naamiris ko. When naamiris ko, pati iti pamilya. Anak ko, Ti pati iti ina. Iti pati iti kapsan. When magbaso lang ko anak. Ngipsipot ganda itiro. Nasakit iti puso kin mo. anak ko, Naku. lukas na. Lukas na anak ko, nagbalbalo ka. Nagyaman na. Nanusan kay kumapay na nga nakapagpalunod. Naikanting ko nga panawan kay kuma. Nana, saan? Sa mga namigan teta. Uray ka ang balbalo ni Kuya kini ate ngayon. Saan mo pulos ko malanutin? Kasi narigat nagbiyag. Nawan inanang. Ambong nanang. Ita mapadasak natin. Nagbalik na may sinuna. Ngimiti pagbabawi ang launay. No apay dyan man lang ay parik na kyan katiki kapatid mo. Nagsayaan ka ngayon na taunay lang itan aramilin bigyan ka. Awawatin mo kami ng tananan. Kasi kinapatid yung handa. Sabi siya lang, hindi mapapaklayo ka niya. Kinturan ni amin, anak ko. Nabulipat pa rin kayo, nayaran na. Nagyaman kami anak. Nagyaman ako ni Diyos ko. Hindi ka maudyanan kahit nakapagpanunod na lahin na gini anak ko. Well, saan ko may tulad magpano ka na kayo, anak ko. Ipatpatay kayo, unay-unay. Ipatpatay na kami nanam. Si Kaki, huwag nung kayamanan ingagkakabsat. Tano saan nagabukin ka? Awan kami metita dito irabaw ti daga. Ina Diyos ko, napukawin. Napukawin ti krus nga na ipapaklay ka mo. Masapon mo talagang ipatigtiti ina tayo. Kasi awan pa dito yung naman. Si Abraham, at umagat
Dito na minsan sa namin kaibigan. Direk kung nag-script ni Mami Lita pala-pala. Nag-ticket ada di lesson 9 bigyan. Kaya pabalay mga tema din na kamakaya ng tupang na. Lalo na iti kabataan ni Tangagunda kay Tangachempo. Lahat na nga ipatag yung tinaganak na ngayon. Ken respeto itinaganap pinampuan. Sa pala, nakakay pa kami sa kabasan na adel ay anak ni Marty hindi ko ang mga Yeah.